Kaya mo lang kape? Nakapigla pa na sila yung nakapigla. Baka may kape, chocolate ito. Ako rin ang pamahal. Ang magaling, kinag ko pag nag-girling ako na. Luman, may luman. Yan, may luman. Ha? Kilit. Kasi. Kuha ka ito, 30. Ano na kurang? Para i-spray. Yung kasi. Jadi ano kayo, ito dahil man, ayan, ito dahil man kasi siguro doon, kaya delikado ko man na, ako ito kung ito tinarao. Pero na po nito, ano, kung bakalon niya, ito, 150 po dito. Bakalon niya, ito, 150. Sa ilo. Yan ang may, ano, plata? May plat. Tangina.
Yay! Thank you, sir. Gawa kasi sa mga iba, bawal na magkano unit. Dapat naka-unit yung Pouch siya. Sabi ko siya, malawa ko lumakas. ayun, papalis daw, bilis daw ka ba, sir? Hindi, mapupunta rin yung gatas. Yung bang ano na? Wala ko doon ang una natin. Inigyan mo na din sa ano. Ako nilo. Walang tao, baga ako naman na nilo. Tawag ko naman na nilo. Dahil kami ba po nakapag. Dahil, di ko lang. O kung may tinapay akong bilakad. Tapos na. Okay, review. Muffin na Mustang. Ikaw. Ito yung tayo uno kami. Ito yung tama na. Ito yung tama na niya. Okay. Gusto ko.
Hindi mo yung ko. Parang mo.
Hindi sira, force maluto. Parte. Only rice na kayo. Only rice tang ina. Ulam. Eh! Anong ulamin natin? Jabili. Kanin. Uy, okra! Ito naman. Only rice. Only rice. Ayaw tayo mapasitan. Ha? Ayaw mapasit. Maklase. Sarap na siya naman siya. Dito right po. Bravo.
kasi parang kasi, parang naaawit siya. Abis mo siya. Ano ka pala, ganda na siya. Hindi naman ano, isa, ang cellphone niya, ay cellphone pa naman. Papagod-go niya naman. Papagod-go. Makalaki. Kaya ako naman sa masaya, hindi mahal diba? Hindi man sili. Mahal diba? Pero, sarap yan. Nili, banggi na ka mo ano? Karabayan. Sa nakali mo nakaraban. Next page. Nagkakaroon na ba ba? Ganyan. Ito karabayan. Ang tawag to. Pwede continue. Makahintay mo sa kabag nito. O, alam mo na kayo.
Mama suruh sa yan mom then
Ang 500. Kain ka dyan. Hindi ka lang talaga yung
parang nagpero. Ama yung magpaito. Minaluwas na ito, tama na ito magpapito. Hindi ako magbuka. Bukan sa nito ka. Kasi yan kita naman. Kaya nagkaluwas mo.
record daw kami mag-intra sa Yale. Nailin ko nga din, nag-chat sa GC ng mga officer. Dahil man daw ma-require ang mga first year. Kada mo man makaroon ng mga professor. Tapos si Just naman, saka masala, required na kami. Tawa pa kayong nag-intra. Nag-gawin lang kami mag-intra. Tapos nag ang practice. Ako kayo. Ganun na. Ha? Yale, para sa students din daw. Magayungan pala naman ako pag may ito. Pag napang ito, ganun nagsisya ako. Okay lang pala ng kita. Kaya ko man mag-compute sa taon, no? Kami alipat na ako doon. Ito lang kami yun ay pag-ibig ko. Bakit lang alam?
Not much in total. Oh, no. Hindi naman ako. Tatlong Ano? Tapos, January ba ito? Dragon. No. PCC. Tik na. Oh. Ano po ito? Short order. Linggo ko sa ito. So, pando ako. Yan ako. Benzo. Naipo. Anong pagbigat ako, ayaw ko. Grabe. Sabi ko, grabe. Yan.
Ubo. Oh, Jesus. Uy! Baka nga, hindi mo pa rin dumaan. Okay. Hindi ka doon sa review. Ano? Pag daw niyo pala nakauna mong NCC reward card. NCC reward card na ang sabag ko. Pangalan ko naman sa ayun. Doon, kami yun. May mga store kaya doon mo sa 84. Ay, pangalan mo na ito. Yes, ako yan ay pangalan. Nasaan? Basta ito. Hindi ko man siya sa account. Hindi pa. Ini po. Uy, putok nga. Mali pa tao dito. Ay, tama ka. Okay, susaro. Uy. Uy. Ay, di ako pili. Ay, alis kami. Uy. Ay. Ay, dua ko pala. Ay, ano ba? Ako. Sige. Hindi ka. Okay, ito nga, ito mo, di ba? Ang malabo.
Tira! Bibit! Nagbilog pala! Bibit na tayo. Bibit na tayo dito. Out. Bibit. Puta ka nga, ayos ka. Ay, doon. Out. Out lang Pati. Grabe. Ay, tuloy. Tuloy na pagsa. Bitin. Ang ayos na ano. Ang daan. Ha? Dito ka nga ayos na ano. Bubo. Good. Ayos na. Rasul, mabot kita Sul. Binasarap ako Sul. Binasarap ako. Ang tanga.
Ang tulong-tulong ko na nag-remind na ito mga Ay. Yun ah. Di naman mo si Dion? Ay, si Dion ako mga. Ewan sa Inda. Kurang man naman. Turog. Turog sa ako. Out na tabi isa to. iyon. Bali-start na tabi. Natamano ka. Ano kami? Dahil sa ako. Saray. Yung mundukan na sa mga konti mga ano pag-out nito makakaluwas na.
Ano? Mobile eh. Bakal. Ang galing mo bumatay. Parang sa football mo. Kasi ako ngayon, parang sa football. Yung gano'n, kasi kumain na nag-football siya. Gawin mo agad. Kaya bumalik ka. Wala, may isa. Ikaw na isang yan. Hinanip ko kaya mag-isipin sa Manila. Subok sa Manila. Bongbong Marcos na paggamit ko si Chapel. Siyempre nga eh. Ang tama. Dahil, Huli na doon. Or, ha? Open dito. Kaya karangkada. Naban siya. Ay, shit, ikaw ba na? Ah, doon. Saturay. pero yung ano ko lang, lang nakabanda, pero sa isa mga person yung ano,
No, malam.
bangko. Third year din yung mga bata. Sabi ka mo, may puwan muna. Oo. Nasa kay puwan muna mo dyan? Oo, nag-iidali ka na sa school ka po sa nagsasabi mo na sa kuya. Hindi ko mo na eh. Ikaw ada ang malao. Ito pag si Erica mo na si Kitten Mama. Magkakala sila ito, elementary pa sa ito ba? Ito si Hana, si Ate. Basta iba duman magpinsan ito si Hana. Tapos, ako nga.
Maka-adjust na ako mamatag ka. Then, nabuga ako na parang mga pulugan. Ibig sabihin, nangiro ka rin. Yung sign, paano mag-iwala. Out the call na way.
Mama, ipa-insert mo daw pala kita dito kay... Sa to. Okay. Basta yun, dito ako sa pulo. Mama, pabutin na. Okay na po. So, liver. Manay ba? Nairang ba? Sakor pa siya. Yan, naman. Doon sa irang sa tabi mo. Sabi na siya. Liver mo. Joseph. Elsa. Sama. Joseph. Hindi bro ko tabi. Yang dyan sa irang palamig na ko inaw. Hindi bro. Lamig sa kuya. Iyo. Kasi sa mamaya. Ito ako dito. Mayilat eh. Mama, may yelo data. Napakalat eh, taro. Ano nga yung Sa gitna, ay. Saan ko sa nadaan ba? Naka sa gitna. Yo, gano'n.
Kuya David. Parang kita Kuya David. Ito, gold. Kami kami ko na yung Walang gold din. Thank you.
WS Pro Value. Permanent action niya. Eh, rin gamit ako di. Ang sarap na ano, uybon. Ikaw nagtatawa. Sabi ko, pangalan. Ginamit mo ba ito? Ikaw ka bulakan. Parehas pala kayo sa school. Wala pa, nagsayo mo ko ito. Ikaw mas pangakakay. Yun yung pangakakay. Pero gusto ko na mag-isip. Yun na ako, 3, 6 lows. No. Hindi ka rin. Uy! Tapos may trabaho doon sa plano ko. May trend ng ano, pag-iyo tayo. Tapos, Okay. Okay, guys, wait lang ba?
boy. Ipin niya ni. Ipin niya na. Try pa pa niya. Okay. Ewan ako. Mga surgeon, sulit ang mga ano yung Nasa, life, medical. like, ito. Ito. Start. Pinapila ko. Nagbalik ka? Pinapila ko. Nagbalik ka, ano? Balik. Tuman? Ito. Hindi. Pero, Di ba ba yan? hindi pa rin ako pinapa. Ako, mahal sa inyo. Pwede, mana hindi pwede. Hindi ka. Sus, Pwede. hindi ka. Tapos yung gusto ko, ano, hindi ko pero. Ano dito? Hindi ko. Jesus, Salok to ko. ano? Lahat. Hindi ka mag-gira. Hindi ka mag-gira. Tindog na dito. Ah! May tucho! Ah, wala! Bubukan sige. Eh. One fight daw. May 78! May bunan! Night. Babalik ako. Ako nasa na. Kasi dito, Jay. Dito. Ako lang. At yung iba. Kata. Bubukan? Pwede. Istay, pati ba yun? Agay! Yung pwede, tulong! Pasiring sa A! Ganun ka. Sige daw kuya, di ko kaya. Kaya, ulog sa malito. Ayun, ay. Eyo.
bawas ko na yan eh. Try na. Water. Sa water. Hindi, manambang mo ng panlong brain. Suputi. Bukan, sige. Pagkaroon sa may likod! Sabi niya, Jay. Jay. Wala, hindi kita sa kuya. Wala ako. Oo, diba? 35! 35. Oo. Oo, mga kasama kasi. Ito, sige, Jay, load. Zero. Na-scroll ko na daw. Mamaya ako kung ako nag-uot. Dahil nalagod. Matawag na, sarap ka. Maganda na? Sarap maganda. Hindi, nagpapara kong safe. Ang hayop ko rin, mabenta mo mga hayop. Paano pa ko ta? Ano pa yung hayop? Ready? Ready? Hindi mo kita saan pwede? Oo ka. Ayo. Hindi ko na. Huwag na naman. Wala na, magutak lang ko. Siyempre, Jake, ibabalik ko sa mo. Ay, Ayun! bubo. Nagkalik! Ka. Buwa. Bawa na naman na iro. Lagi nga po si tadi. Tag na, katuloy na ako na ako nagdadandit. Ba't inatrabaho?
J-Block. Hindi ka. Ano ko ito? Ikaw, ano? Basta makukulit kasi. Hindi. Sige lang. Break in the story lang. Hindi. Akin talaga si Jimmy. Kanta. So, kami sinasabi mo. Isay? Kasi, Ate. sinasabi, ano, Ano sa Bidwar? sige lang. Ano yun? Hindi na hindi. Yung bake na lang gagawin ko lang. Isay. Kiri-kiri. Praise na ka? Wala. Yeah. Mag-invest sa kuya. Akala na ako. Madalot ka na. Bakit yung... Hindi ka pa? Hindi ko. Wilit pa ako sa'yo. Wala na po. Yung starting one na ni pala na ako. Ano? Yung starting one. Yeah. Na. 5v5. Spot dyan ako sa isa, spot. Ano, pick mo? Mura. Ika. Ay, ang radyo. Hindi pa mo ako. Sanib ka? Right? Ano, pick mo? Iyo. Iyo. Lalo. Ano din sa sani? Ika. Hindi ba
Ako? Hindi po balik. Sila kumatik ko na okay. Sinara sila kami. Uy! Cambio ah. Pumupadas yung Moreno. Diamond! Wala. Ay! Oh, yun! Ay! Oh! Didiritan pa ako, Brad! Ay, kumpiyansa ko na kami ding tao mga Bumira nga yun. Yun, hindi ko lang. Kayo. Ha? Ha? Okay. Ano ka ba? Yeah. Ah. Ang pinakason. Bago pa nga na balipat dito sa lahat. Hindi ako makagawal kung pinara ko, ilupod ako na yung makarap dito sa ano. Pero kaya, yun, kabit yung hinosing ko. Ito ay pinara mo sa ano, sa ano, baka. Hindi pa tayo. Nay, na! Pero masing ka. Nataga po, oh, malala. Bullshit na yun. Takbo, ang daming kalaban. Bull!
Hindi ko talaga nagkadiglisod sa Pasko. So, iya. Siguro, hindi mo ano Dahil, ay piyos na POTR o Sarawa. Panginoon Sarawa. Kaya, dala na lang. Sanay kong tawa. Sarawa. Pero pa estudyante. Facebook ulit. Alam naman. Tiringilid ko lang ang ngayon. Minuto lang ako ni Jay. Siguri niya ako. Anong oras tumaba yan? Kung pinuto mo, Tama. Wala ko susin ni Kyle. Eh, kanto nilo, sinino. Mahulog pa ha. susunduin mo ko Wait na soon. O na kung masaya ka sa sabi ka na Pira ka man sa lang nga. Pira ka man sa na. Hindi ko sino ka ngayon kung pakamuto na. Omo po ako. Agoy! Paano ka? Ano yung yan? Email na naman. Ako pa rin ba?
Mami, no! Buka mo? Tabang mo yan, Jess! Sige na, tabang mo. Pagadada ako! Pagkatan mo, nagkahilipin ng buhay. Ito po, napatay yung amok ka na. Hindi pwede ako din gumawa yung Alam mo ako. Buwan ako. Ay, ito pa naman ako. tapos yung Sa kuya din, pagbubulo ng buhay. ulo sa ulo. Ito, apa itu? Bye. Ay, no, maganda. Ako nga, hindi ko mag-grade. Sige lang. Sige. Ano? May pinagalitan mo nga?
Takbo! Uy! Oh, may nahulog! Nahulog! Manama yan! Di ka harap ka rin. Ako ko. Kung na may mineral, ako na daw nito ako. Joy. Di ba, mga ibigan? Nagina ako, ay. Pero ada jadi berat mo. Pero berat mo. Open mind. Labi na dyan. Labi
Yung open man. Kumoy. May kakawat din. May kakawat. Apa ako? Ano pa dyan?
Memang hindi ko na kung ito. Isa ko ito, ako sa ito. Yan, pwede dito. Yung Diyos. Yan lang. Disney. Pero sa tatlo mo. Bapak itu servetku, bapak itu servetku. Bapak nak Pinagtalo ko nga ito para Facebook. Ito! Ito!
Oh, yun. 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 Baka na kan pare. Ano Anuan? Tanga, sabi ko nito pag nagkakagitan ako. Are you ready, with motherfucker? I am not ready. Anuan? Di ba yung game? Ano yan? One pieces? Oo. Ang buko na natangan niya. Ano dito? Pare. Basta ano, dapat sinumbalik ko na game. Wait lang. Lock, ini. May natitikot. Yun na yun. Ano, nagambulog. Yun na yun. Yun na yun. Wala ba dito? Kabangers ka? Kabangers ka? Yan na yan. Ano naman yan ang mundo? Hindi mo talaga po. Ilaw, sa'yo. Hindi. Ano na itong mundo? Ano daw sabi kay Tuban? Boy, Rio. Ay, ay, motherfucker. Thank you. Ano itong mundo? Ano? Ano itong mundo? Buko ka? Are you ready? Buko ka, yun na yun. Kakainin na bigat. Piso?
Yun na yun. Namiss ko. Ano ito? Earth! Earth! Earth no? Libre? Earth, yun, Earth. Ano ito? Earth? Earth? Anak ko. Anak ko. Buon. Thank you, Lord, yun, ikaw. Uy, ano naman? Agan! Ito lang yung ito lang. Ah, ano ko yung ano yan? Ano ko ba? Ano? Nandito pa. Kaya ako pa paano ko sa saingan. Ano ko pa sa yan? Yeah. Buwang ka rin. Hindi ko sa buwang ka rin. Ano ito, Jay? Ano? Wala na. Wala. Ay, dito mama, dito ako. Salamat, salamat. Salamat, Lord. Ala, tapos na tulog. Wait, wait. Lord, ulit din. Meron. Lapak ka, ulit. Dito lang pagka. Nagoy. Nagoy, nagoy. Ano sa pagkaw niya, Biel? Nagoy. Ikaw pating ka, dapat digdi ka. Nagoy. Kalaban ano? Iyo. Ay. Ako si ka, dapat digdi. Ay, nakita mo ka pala.
ka. Nakawin ka. Sabi ako hindi nga nawaran din ako. Nawaran din ako. Ano daw? Yung papalit kong gabi. Yun ang naraw mo. Hindi na. Ang sarap ba? Dito! Ano pala yun? Ala, ano yun ako? Ano si Karan? Ano nandun dito? Wala ko lang mga decision eh. Tapos,
malaki. Order mo pa sa nangahit ka. Wala akong ulit. Gamit-gamit na kaya, Nay. Nakulit kahit ka. Wala na kaya kahit ka. Ano bro, ito? Balik ako. Dalawa kita ako. Ay, maroon na.